Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang na ulo, Diego Bandido! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Totoo nga talaga na napakaiksi ng buhay. Share ko lang po na yung aking office mate ay namatay kagabi lang. Ang nakakalungkot po dito is, nung umaga, magkagalit pa kami. Nagkasagutan ng kaunti tungkol sa trabaho. Ay, nakakalungkot isipin na yung huling sandali magkagalit pa kami. Ang tanong ko po, Nicole and Diego, dadalaw po ba ako sa kanyang burol? Baka naman sabihin ng mga office mate ang kapal na mukha ko. Pero syempre gusto ko namang dumalaw. Yun lang po. God bless the tambalan. Mabilis talaga ang buhay. Yun talaga yung katotohanan dyan. Kaya nga diba lagi nating sinasabi, ako lagi ko itong sinasabi, ang pangit mang pakinggan or napaka-morbid mang pakinggan, pero kung lagi mong iisipin na huling araw mo na or huling araw na ng mga nakapaligid sa iyo o mga mahal mo sa buhay, mas magbibigay ka ng halaga sa kanila or mas pipiliin mo na maging mabuti sa kanila, pipiliin mo yung pagpapatawad, pipiliin mo na i-express ang iyong pagmamahal, 'di ba? Kasi you'll never really know. Isipin mo, kaaway mo lang noong umaga, nung gabi wala na, 'di ba? Nakakalungkot talaga. Ganun, such is life. Malungkot talaga na mabilis. Kaya dapat din siguro medyo kalmahan natin yung mga sarili natin. Kasi nga yung paligid natin, punong-puno na ng mga negatibong bagay. True. So, konting trigger tayo at hindi natin alam anong mangyayari bukas. Correct ka. Mamaya. Hindi natin wala tayong assurance na yung lagi mo nakakasama, makakasama mo pa rin. Oo, diba? ako nga isa sa nagulat din ako dumaan sa newsfeed ko yung dati nating kasamahan dito Correct, sa correct. si Ate Marisa Gonzales na pumanaw na rin din. Totoo. Na nakakalungkot na syempre ang daming memories. Daming pinagsamahan, pinagsamahan. diba? Parang, ayun yun yung medyo masaklap yun yung nakakapagbigay talaga ng anxiety na parang it all boils down to babalik tayo sa alabok. Pero habang hindi pa naman talaga ito nangyayari, di ba? Yun yung sinasabi natin, why spend the day na naiinis? Pero hindi naman natin sinasabi na huwag ka na magalit lagi. Hindi maiiwasan Hindi din naman yan maiiwasan. At Oo. saka, ang conflict po mga kabisyo ay parte talaga ng buhay yan. Yes. Pampatibay yan ng sikmura, pangpadagdag ng learnings in life, ganun talaga. Kaya lang, hindi naman po lahat ng battles kailangan pong ipaglaban. May mga bagay na pwede na lang ding palagpasin, 'di ba? Okay na 'yan, okay na ito, 'di ba? Ngayon, yun talaga ang buhay. Kaya ngayon naman yung sabi nung tambalanista natin na ay, ang isilang pala talaga ng buhay. Ngayon, doon sa tanong mo, kung dadalaw ka, of course, dumalaw ka. Kailangan. Oo naman. Alam mo, yung hindi nyo pagkakaunawaan nung umaga, ganun ba yung kalalim para hindi ka pumunta and pay your respects to the May death dead? threat ka bang Meron ginawa? bang ganun, di ba? O kaya nagkaroon ba ng sampalan, dumaloy ba yung dugo, di ba? Nagkaroon ba ng bantaan? Oo. Wala naman at
alam mo, regular lang naman na nangyayari sa isang opisina, kahit hindi opisina, kahit saan. Oo. Kapag meron talagang mga conflict na tinatawag, normal po yun. Oo. Mas nakakatakot po kapag hindi nag-aaway-away, nakaka-nervous po yan. Correct. Ibig sabihin, may mga tinatago sila na hindi nila ma-express. So, hindi na siya healthy. Ayan, kasi people, yung mga healthy na conversation, sometimes people agree to disagree. Yan, Kasi parang ganon. i-challenge yung idea eh. True. And eventually, wala na. Tapos Oo, na rin din tapos yan. na. Kasi ikaw mismo, alam mo na yung spur of the moment lang. Oh, Hindi ka naman correct. talaga galit sa kanya At eh. saka lalo pa, kung halimbawa, ang dahilan kung bakit may ganun kang spur of the moment na bigla ang emosyon, tungkol sa trabaho. Mhm. O di ba? Ito yung walang personalan, trabaho lang. Oo. Gusto nating lahat kumita, gusto natin lahat mapaayos ng trabaho. Kaya minsan may mga conflict kapag halimbawa, Mhm. pare-parehas lang naman kayo ng sweldo pero ikaw lang yung masipag, Oo. di ba? Kasi kung tungkol Oo. naman sa trabaho yan, wala problema. Yan parang yung sa mga politiko, di ba? Mm. Kaya nga sinasabi ng batas natin, yung mga politiko, hindi dapat onion skinned once na binatikos kayo tungkol doon sa trabaho ninyo as Na politicians. dapat mong ginagawa. Oo. Oo. Pero pag binatikos ka na personal, it's a different story na. Oo, correct. Pero kung dahil sa trabaho mo, Oo. binatikos ka, edi normal yun. Normal yun. Binabayaran ka para dyan eh. Oo, Niluklok hindi- ka para dyan, Correct. di ba? Explain mo ng maayos Correct. para Oo. para matapos na yung Usapan. usapan. Di ba? Makausad Ang na. problema kung hindi ma-explain. Ayun na nga, di ba? O, so babalik tayo dun sa nag-PM, di ba? Mm. For sure, work-related lang ito na Oo. nagkagalit kayo. Mm. Unless inagaw Walang mo, personalan. unless inagaw mo yung asawa niya, Yan, di ba? yan. Huwag ka na pumunta dyan, Diyos Oo. ko po. Kung ayaw mong itabi ka doon, di ba? Oo, baka mapana Baka ka. mahirap na, 'di ba? So, kung hindi naman it's just work related, 'di ba? Mhm. Pay respects to the dead. Oo. Ito na lang din yung paraan mo para mag-sorry. Mhm. Pwede din, 'di ba? Mag-sorry sa kanya, 'di ba? Humingi ng tawad, Mhm. ng dispensa at pasensya, 'di ba? Alam mo, mas piliin mo nang magkaroon ka ng peace of mind kaysa sasabihin ng ibang tao. Trot! Kasi Ayan kung na naman sasabihin ng ibang tao, baka ang kapal naman ng mukha ko. Pag hindi ka naman pumunta, nako, hindi ka patatahimikin ng Oo, ng utak mo. na. Kasi nagkagalit kayo, tapos hindi ka Yan. nag-pay respect. True. Hahaba yan. Correct ka. At dadalhin mo yan hanggang sa, di ba, hanggang sa hindi natin alam kung hanggang kailan mo siya Correct. dadalhin. Oo. Ganon. So, Ayan. pay respects to the dead. Mhm. I'm sure naging magkaibigan naman kayo. Yes, Feeling ko, hindi naman kayo magkakaroon ng clash kung Mhm. hindi kayo talaga normally nag-uusap, ganyan. Ano talaga kayo, magkasama. So, ganun po talaga. Yung relationship niyo po, hindi po yan madidefine ng isang pag-aaway lang. Titingnan mo yung haba, gaano katagal, yung mga pinagsamahan ninyo. Tama. Oo. Ayan, parang relasyon ko minsan talaga away bati, away Correct, bati. correct. May mga moments talaga nakakabwisit, may mga Oo. moments na nakakairita, di ba? Mhm. Pero babalik kayo dun sa, bakit kayo nandun? Oo. Bakit ba kayo magkasama? Correct. Bakit ba kayo in a relationship? Bakit Oo. ba kayo workmates? Mhm. Ganon. Ayan, nakakulong kayo din sa trabaho na yan. Ibig sabihin, ilang taong kayo magkasama. True. di ba? Tandaan mo na lang yung lahat ng mga memories nyo together, ganyan. Tsaka, minsan talaga, pumapasok talaga tayong mainit ang ulo, palibasa gutom. Tama. O Oo. kaya, may away, nabit-bit mo. Normal yan Oo. Parang nag-away kayo ng asawa mo, nabit-bit mo hanggang opisina. Oo. Hindi ang sungit mo na ngayon, Tama. di ba? So, ganun lang yan siya. Tapos lilipas din naman. Ayan. O basta bisita na kaysa siya ang bumisita sa'yo. Correct. Yun ang Basta, mahalaga. Yun yung mahalaga. Unahan mo na. Kaya sabi ko, Bago wala siya kang peace of mind. Oo, kasi gabi-gabi nakakaramdam ka ng pagtaas ng buhok mo sa batok, di ba? Isipin mo na lang yung natutulog ka, nasa utak mo siya nangyari. Correct. Dilat ang mata mo, yung Nandiyan sa mukha niya. niya. Yung mukha niya nasa mukha mo, di ba? Ganon ka, wala ng Bakit di peace ka of mind. pumunta? Ay, Ayan. makakalungkot po talaga yung mga ganyan. Mhm. Saying goodbye Yes. or not being able to say goodbye. Oo, yun ang Diba? pinaka-importante. Yun yung yun, actually po, pagka ganyan, yun yung malungkot yung parang, either way, goodbyes are sad. Mhm. Either nakapag-goodbye ka talaga na maayos Oho. or hindi ka nakapag-goodbye. Mhm. Pero kung nakapag-goodbye, mas okay yun kesa yung bang na ginost. Oo. Wala, baka mag-ghost ka talaga pag hindi ka na-goodbye na maayos. Oo, ang importante kasi maghiwalay man kayo ng landas. Ito, literal talaga na naghiwalay na kayo kasi wala na siya sa mundong ibabaw.
i-treasure mo yung hindi mo makakalimutan. Again, yung memories, Yeah. yun nga sa tawanan, sa Correct. kalungkutan. Mm. Yun yung maiiwan sa'yo eh. Doon na lang. At hindi mo madideny yun na naging parte ng buhay mo. True. Diba? So, wag mo na ulit ha, punta ka. Mhm. Bago ikaw pa ang puntahan Oh. at hindi ka magkaroon ng peace of mind. Oo. At higit sa lahat, hindi lang tungkol sa sitwasyon na ito, kundi generally, wag na nating iisipin kung lagi, kung ano yung iisipin ng ibang tao. Oo. Kasi alam mo, sa totoo, minsan may feeling tayo na ganun ano kaya sinasabi ng iba tungkol sa akin, di ba? Pero sa totoong buhay, may mga kanya-kanyang buhay yung mga tao eh. Tama. Maaaring kunyari, i-bash ka nila, may sabihin silang hindi maganda tungkol sa'yo, pero hanggang doon na lang yun eh. Correct. Pagdating, Lilipas din din para sa kanila kasi bakit? Kakain sila, maglalakad sila, mag-aaral sila, o kaya magtatrabaho sila. May mga kanya-kanyang buhay eh. Eh, dito nga eh, kay Nicole ang daming pinagsasabi sa kanya dati, Oh. di ba? O, lumipas lang din, di ba na? Lipas din. Ganun. Kung lagi ko iisipin ng ibang tao, Oh. baka nauna na ako na text, Oh. di ba? Eh Tama. kaya lang, masamang damo, Oh. alam na. Matagal mamatay. Pero hindi Oh. siya madali Mhm. Yung hindi mo iisipin Mhm. yung sinasabi ng ibang tao. Tama. Mahirap yun. Tama. Nakakabaliw. Pero kaya. Correct. Kasama mo, tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!